So ito na nga mga kapatid, nandito na po ako ngayon sa Legazpi City. Galing po ako ng bayan ng Manito Albay at pumunta lang po ako dito sa Legazpi para mag-vlog at gumawa po ng ating video sa tanghaling ito kasi gawa na pong alas 11 na ng tanghali. Ito po ang pinaka-sentro ng Legazpi. Kung napapansin nyo po, ayan pong monumento na yan sa likod. Ayan na nakikita nyo, na mataas na yun na ayan, na monumentong yan. At ito po ang lumang LCC. Pinakasikat po dito noon sa amin sa Legazpi City. Ito pong lumang LCC ito. Ayan po kung nakikita nyo. Ayan yung pinakalumang LCC po. At ito naman po ang bagong mall dito. Dahil sa matagal-tagal na po ako hindi nakakapunta rito sa lugar na to. Kaya po ang bagong mall dito ngayon po. Ayan ang Ayala Mall. May Ayala Mall na rin po pala rito mga kapatid. Palibasa matagal na po talaga ako hindi nakakarating rito sa lugar na to. Kaya may Ayala Mall na rin pala rito sa lugar na to sa Legazpi. At doon naman po banda doon po, ayun, mayroon pong extension sila ngayon ng LCC, ayun po na nandun sa likod na yun. At banda po doon, meron ng SM at saka meron na pong Gaisano Mall. Kumbaga masyadong asenso na po itong lugar namin dito sa Legazpi. Kaya ito, naninibago po ako dito ngayon dahil gawa ng sa tagal ko po nang hindi nakakarating rito dahil namalagi nga po ako sa Maynila, halos doon na po ako nakatira. Kaya ngayon po lang po nalaman na meron na po pala dito Ayala Mall. Sikat na, bongga na. Kaya sa mga kapako Bicolano na nandito sa bayan ng Legazpi, shoutout sa inyo. At sa mga kapako vlogger, mega love shoutout sa inyo at isang mapagtalang tanghal sa ating lahat guys. So mamaya ko naman po ipagpapatuloy ang akong video sa tanghaling ito at ako po ay maglilibot pa rin po rito sa bayan ng Legazpi kung saan po ako dito dati nakatira.